sa pangalan ng Ama. Ubos, sa pangalan ng Jesucristo. Tanggalin mo. Kilala mo ba si Kristo? Kakalasin mo yan, hindi. Kakalasin mo, hindi. Okay ka lang. Matagal ka na sa loob ng katawan niya, hindi ba? Sige, kalasin mo. Okay, kalas. Nahuli na kita. Nagpatay mali siya ko kanina. Nabiktima kita. Hindi mo alam, pinainom kita ng tubig na banal. Kaya ka nasigop sa loob ng katawan ng tao niya. Kalasin mo! Galit ka sa kanya, Nenggit. Okay, kalasin mo kung galit ka sa kanya. Tanggalin mo! Matagal mo na ito, ikaw yung magpupulam o nagdarasal sa kanya? Ikaw? Bakit mo siya kinukulam? Bakit mo nga siya kinukulam? Ayaw mong salita. Bakit mo siya kinukulam? Bakit mo siya kinukulam? Ubusin mo lahat yan. Ubusin mo. Galit ka sa kanya. O sige. Hindi kita sasaktan. Makikipag-usap ako ng malawalati. Hindi ko siya kakampihan. At hindi rin kita kakampihan. Patas ang aking laban. Alang-alang sa pag-ibig at kapayapaan. Maghari nawa kapayapaan sa iyong isip at puso. Sa pangalan ng Jesucristo. Amen. Okay, hala. Okay. Okay. Tanggalin mo lahat yan. Sige. Bakit ka galit sa kanya? Bakit ka nagagalit sa kanya? Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Hindi mo alam. Imposible nagagalit ka sa tao na hindi mo alam. Matagal mo na ito dinadasalan. Ha? Matagal mo na dinadasalan. O, sige, kalasin mo. Huwag ka nang pumalag sa kaloob ng katawan niya at huwag ka nang pumalas para hindi ka rin masaktan. Hindi naman siya masasaktan. Ikaw lang pumipilit. Di ba sinabi sa'yo, maghahari ang kapayapaan sa ating isip at puso. Ang aking amang dapat maghari sa iyo. Kahit masama ka, nagdarasal ka, ay hawak ka pa rin ni Kristo. Kalasin mo yan. Matagal mo na siya dinadasalan. Opo. O sige, galit ka sa kanya. Opo. O sige, kalasin mo na. May asawa ka. Yung totoo, may asawa ka, wala. May asawa, wala. May asawa ka, wala. Susugatan kita. Sa pamamagitan ng isipan ko, susugatan kita. Diretsuhin kita sa puso mo. May asawa ka, wala. Kilala mo ba si Kristo? May takot ka sa Kanya. Bilang alipin at anak niya, kakalasin mo yung sakit dito. Lahat ng kati-kati niya. O, kalasin mo. Galit ka sa Kanya. Matagal mo na ito dinadasalan. Babae ka, lalaki. Yung totoo. Babae ka, lalaki. Ayaw mo ko sagutin. Hindi mo na nga tinatanong kung pangalan mo. Babae ka, lalaki. Babae ka nga, lalaki. Ayaw mong salita kung babae ka, lalaki. Ano ka, binabay? Babae ka ba, lalaki? Kilala mo ba si Kristo? Babae ka, lalaki. Ayaw mong salita. Kilala mo siya, hindi. Magkakilala ka, hindi. Tinatanong kita, kilala mo siya, hindi. Sa pangalan ni Jesus, kilala mo siya, hindi. Ayaw mo talaga kahit nahuli ka na. Kita mo, kahit hindi kita hinahawakan, nasasaktan ka sa akin. Paano? Sinungaling ka kasi. Hindi mo ako bibigyan ng magandang dahilan. Papakawalan kita no, walang alinlangan. Para maghari ang kapayapaan sa ating isip at puso. Kung galit ka sa kanya, dalawa lang ang tanong ko, babae ka, lalaki? Babae ka, lalaki? Babae naman ito? Ayaw mo ko sagutin. Kilala mo si Kristo? Sa pangalan ni Jesus, kilala mo si Kristo? Galit ka sa talaga sa kanya. Wala kang kwenta kausap. Ikaw ang pumili ng kapalaran mo. Binibigyan pa kita ng huling pagkakataon mo. Bibilangan kita ng 3. Babae ka, lalaki? Hindi ba lang? Wala kang kakwenta-kwenta kausap. Binibigyan kita ng pagmamahal sa Panginoon Kristo. Galing ka talaga sa Kanya.
Galit ka sa kanya! Galit ka sa kanya! Wala tong kakwenta-kwentang tao nito sa mundo. Wala kang kwenta. Sinabi na sa akin yung magniti ko kung tao ka. Alam kanyang tao ka. Dahil kanina niya pa na-respond. Galit ka sa kanya. Anong kakwenta-kwentang galit? Bigyan mo pagkakataon. Ayaw mo. Ayaw mo talaga. Wala kang kwenta. Kahit hindi mo tanggalin yan, tatanggalin mo pa rin yan. Hinto mo yung kamay niya. Wala kang kwenta sa mundo. Alam mo dapat sa'yo, ibalik sa impyerno. Pagnasahan ka ng mga masasamang espiritu sa ginagawa mo at ibalik lahat sa iyo mga sakit ng ginagawa mo sa taong ito. Kung baliw ka sa kapangyarihan ng kadiliman, babaliwin kita sa pag-ibig na kapag-ibig ng aking Ama. Sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyo pangalan ng Jesucristo, Jesus Nazareno, naway basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ng taong ito upang lipunin ang lahat ng mga sakit nito at ibalik ito sa Kanya. At magbabalik ito hanggang gusto ko. At manatili ito hanggang hindi ka marunong tumawad sa aking Ama at hindi ka humingi ng kapatawaran sa mga ginagawang pagkakasala sa Diyos natin na makapangyarihan sa lahat. Mananatili ang aking dasal. Kung ikaw man ay hihingi ng tawad sa aking Ama, ang aking Ama ang makakapatanggal ito sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Masamang Espiritu, hinahatulang kita at inilulubog kita sa impyerno sa pangalan ni Jesus. Amen! Romeline, idilat mo yung mga mata. Amen. Sabihin mo in Jesus' name. In Jesus' name. Oh, inom ka muna ng tubig mo. Huminga ka ng malalim. Huminga ka ng malalim. In Jesus' name. Amen. Hinga pa ng 3 beses. Hinga pa. Isa pa. Oh, hinga. Natural ang hangin. Uminom ng konting tubig. Parang gut lang. Huwag mong inumin lahat yan. Tama na. Hinga na malalim. Sige pa. Baba mo yung paa mo. May lakas na yan. Antay mo buong tubig. Inom. Kita mo yung papel niya, oh. Hindi nga nasaktan, nakapatong lang. Hindi nga natupi yung papel niya. Huwag ka nang umiyak. Eh na, tawa-tawa ka. Ay, relax lang. Tingnan mo yung papel mo. Hindi nga natupi kahit ni alikabok nga sa gilid ng pagitan ng daliri mo, hindi nga nasaktan. May nakita ka liwanag ba dilim? Ha? Hindi ko po alam. Hindi mo alam saan ka ba nanggaling? Hindi mo alam yung pinuntahan mo? O sige, may tatanong ako sa iyo. Huminga ka muna ng malalim. Relax mo lang isip mo. Huminga ka pa. Ngayon may tatanong ako sa iyo. Kung may tinatanong ako sa iyo, anong tinatanong ko sa iyo? May naririnig ka ba? Anong tanong ko sa iyo? May tinatanong ako sa iyo, anong tinatanong ko sa iyo? Pangalan ko, O anong pangalan mo? Rubilin. Eh, ba't di mo sinasagot? Hindi mo alam. Ay, tatanong kita. Ano pa uli kong tinatanong sa'yo? Sino ako? Oh, ba't hindi mo sinasagot? Hindi ko din alam. Ba't hindi mo alam? Sino ba kumukontrol sa utak mo? Hindi ko po alam. Nasaan ka ba? Ewan ko, matilim. Madilim. Madilim na madilim. Nakita mo na to. Sa bahay niyo, kahit nakapikit ka, burn out. Madalas ko makita madilim. Kahit sa panaginip. Ha? Hindi ko po masabi. Basta madalas may madilim. May madilim. Eh, kanina, pinakapikit ka, saan ka nagpunta? Hindi ko po alam. O, sige. Tingnan natin kung gagana yung posporo. Pag hindi gumana, tapos ang laban. Saka na kamay. Relax. Kanina kasi, tawa ka ng tawa sa asawa mo. Ngayon, ikaw naman iyak ng iyak. Straight. O, umantay na. Pikit. Wala ng power yan. Kita mo? Wala ng sakit, to. Wala na. Wala na sakit, di ba? Isa lang. Dalawa. Isa lang ang nagdarasal sa'yo.
Pwede, kunin sa Facebook page, tapos ilagay. Ilagay mo sa ano sa internet. O pwede. Yung mga mangkukulam, utusan niya, magdarasal. Grabe po yung kamay ko talaga dati. Hmm. May picture nga yun. Wala naman, yung kalaban natin medyo magaling. Kaso nga lang, naunahan siya ng takot kasi bugbog na siya sa kakagamot, sa manggagamot. Ano ba ginawa siya manggagamot? May, ano po, may pinainom siya sa akin. Tapos yun, yung parang kaliskis ng kamay ko, pinakasulog niya. Kasi ginugutit ko siya dahil talagang parang... Ngayon, okay na. Yun nga po, yung nagtataka kasi hindi siya nawawala. Ayan, pabalik-balik lang siya. O ngayon, anong pakiramdam mo ngayon? Walang kate. Walang kate. Kahit katiting. Yung kanina bago kasi nalagyan, may kate. Walang kate po, kasi makatimakat. Ngayon, wala na kate. Tapos may time po, pag mga 3 ng hapon, tsaka yung pamadaling araw, yung buong katawan ko nakakita. Wala na kate. Pag nawala ng kate mo, wala na. O, check natin kay Magnetico. Magaling to si Magnetico mag-check eh. Kaysa sa Pospro, wala nang buhay. Tikit. Isipin mo ulit yung pogi mong asawa. Pag namatay ka, pupunin siya ng iba. Amen. Wala na. Hindi to karaniwan stick. Bira ko lang tinapag. Walang sakit, di ba? Hindi ka tulad kanina, Pospro lang. Ano masasabi mo? Shoutout mo yung mga manggagamot gumamot sa'yo. Okay, mapanood ka. Ano pakiramdam mo ngayon? Mas nagaan na. Nawala ni kate. Oh, peace na tayo. Hindi dalawa nagtatrabaho sa isa lang. Aso, may kakaiba siyang lakas galing sa kadiliman. Kung kinuha yung picture mo nilagay sa sementeryo, po pwede siya. Kasi lupa pa rin ang babagsakan. Nakikita ko lupa eh. Kasi yun po yung time na sabi ng mga katrabaho ko, naglalakad ako, tinatawag nila ako, pero hindi ko sila nararanig. Okay lang yan. Pero ano pakiramdam mo? Ngayon, mas magaan. Uminom ka ulit tubig para makahinga ka. Tapos maglakad ka. Banggitin mo si Kristo. Sabi mo, Panginoon Kristo, salamat sa pagkuha mo ng kaluluwa ko. Hindi ako nasisiyahan sa paggagamot natin. Masaya ako gumagaling kayo. Ibig ko sabihin, gusto ko sanang lumabay na sa katawan niya. Para Kahit po dun sa para papapasukin ko yung asawa mo. Tanungin mo kung mahal ka niya. Oo, sasagot Kasi yan. kahit yung una po, anak, hindi din siya sumagot. Hindi sumagot. Ano paramdam mo? Mas magaan po. Mas magang. Kaya ko siyang pasagutin kung gugustuhin ko. Kaso, matagal ka magising, mawala siyang malay. Yung asawa mo, nakita ko yung mukha kanina, kinakabahan na. Nakakaramdam ng takot. Yung inang espiritu mo, hindi siya nakasipsip. Kinabahan siya kanina. Sabi mo kasi kanina, hiyalakad. Anong paramdam? Hindi na po allergy sa baboy at sa manok. Wala na, nawala na ang kate niya eh. Anong paramdam mo? Nawala na yung kate mo. Kahit katiting. Pwede na kayo magsilayas. Pag kumain ng manok, Hindi na yung mga ngati. Basta nawala yung kate niya, oro mismo sa araw na ito, kahit katiting, automatically tuloy-tuloy pagaling niya. Kinabitan ko na sa kanya ng posporo, umiiyak siya, sumisigaw. Okay, kinabitan ka na tayo ng posporo, walang sakit. Lalo si Magnetico, mas matindi yun. Kung yun ang unang kinabit ko sa'yo, ma'am, niwala ka sa akin. Para ka ikinuryente ng 250 volts, bigla kang gaganon. Ngayon, wala na. Salamat ka na. Ilang years mo na sakit yan? 2 years. 2 years. Shoutout mo yung taga, part 1 yung asawa niya, part 2 yan, taga Marikina. Yun, si Maling Akala. Ito naman, totoong kinukulam. Kaso magaling, yung kulam niya, may halong demonyo. May halong demonyo. Maitim yung yung espiritu. Pero tao siya. Pero nagsasamba yung kaluluwa niya sa kadiliman. Wala na siyang awa. Mukhang hindi siya tatanggapin sa langit. Yung gumawa sa isa. hindi, iba sa'yo. Hindi ka nga kulang. Hindi ka nga kulang tao kay. May crush nga siya sa'yo, 88%. Hindi ko lang alam kung utak niya, kung anong mali siyang gagawin niya sa pagkatawan mo. May gusto po sa kanya, yung gumawa sa akin. Hindi, malayo. Kasi ang sabi po nung huling gumamot sa akin, yung pinagpagawan, nung nagpagawa, namatay yata. Hindi. Yung ang gumagawa sa'yo, buhay pa. Pero matanda na. Yung sa kanya, bata pa yun. Paghanga lang yun.
Sasabihin ni Magnetico, isa lang ang ginagawa. Pusa niya nire-respond sa utak ko, kaso hindi siya nagre-respond, wala. Hindi mo yun. Kung pwedeng 2 years mo na sakit yan, di ba? Ano ba trabaho mo? Sa ano po ako, sa share po kasi ako. Sa Shell, baka nakita ka ng lalaki may gusto sa'yo. Humanga sa'yo. Pag nakita niya naggagasolina ka sa sasakyan niya. Ah, hindi po. Sa service po kasi ako. Pero talagang ang mga customer ko na baka may lalaki. Kasi Baka, mga nagpapagawa ng sasakyan. baka nakita ka niya. Nagandahan siya sa'yo. Pero totoo, wala rin sakit. Wala na po. Wala nang kati-kati. Kahit as in nawala talaga. Nawala po. Wala na. Pasalamat ka na sa Diyos. Salamat. Siya si maling akala, ikaw totoong kinukulam. Siya, ang sakit niya, percent. Balancer. Okay na, subukan mo sir maglakad. Kanina ka pa pala nakaupo dyan. Meron tayong, nakaupo ka dyan, 16 minutes, matagal-tagal yun. Anong pinagbago? Ha? Wala na. Hindi pa rin nagbago simula kanina. Oh, wala na. Magaling na sa mo. Oh, Pero ngayon, sa likod ko po. ibabalance na lang yan. Mamaya. Salamat. Thank you so much. God bless. Marikina kayo, no? Opo.